Isang dust tornado biglang nabuo sa Guanambi Solar Park sa Brazil. Mga trabahador sa parke dumistansya sa buhawi. Ang iba pang detalye sa ating mga balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Bank accounts na konektado sa flood control anomalies, pinafreeze ng ICI. Boya sa BAJO de Masinloc NAMATAAN ng Philippine Coast Guard. Drone defense plan inilabas ng NATO para kontrahin ang mga banta ng Russia. US President Donald Trump pinahintulutan ng CIA na pumasok sa Venezuela. At YouTube, tinamaan na major outage. Aabot na po sa 5 bilyong piso ang kabuuang halaga ng mga bank accounts na pinafreeze ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC na may kaugnayan sa maanumalyang flood control projects ng Pilipinas. Sinabi ni ICI Executive Director Brian Hosaka na aabot sa 2,800 na mga bank accounts ang kanilang pinafreeze udyok ng kanilang investigasyon sa flood control project anomalies. Matapos ang pag-freeze sa mga assets ay balak naman ni Hosaka na hilingin ang forfeiture ng mga frozen accounts sa Court of Appeals. Layo nito na mapabilis ang proseso ng restitution ng mga binulsang kaba ng bayan sa gitna ng investigasyon sa flood control. Ayon kay Hosaka, nagsagawa na rin ng pagpupulong ang 16 na government agencies para bumuo ng technical working group na mangunguna sa pagpapalitan ng ideya kung paanong madaling maibabalik ang ninakaw na public funds. Noong Biyernes ay natanggap ng AMLAC ang pang-6 na freeze order na inilabas ng Court of Appeals na may kaugnay sa mga assets ng mga individual at kumpanyang nadawit sa flood control probe. Nagsagawa ng fleet maneuvers at live fire exercises ang Philippine Navy Western Naval Command kasama ang Estados Unidos, ang Canada, Japan at France sa karagatan ng Puerto Princesa City, Palawan. Ito ay bahagi pa rin ng exercise Sama-Sama 2025. Kasama sa Naval Task Group 44.1 na nagsagawa ng live fire gunnery exercise ang HMCS Max Bernays, BRP Antonio Luna, Ramon Alcaraz, Valentin Diaz at Lolinato Toong at USS Cincinnati at Sprua. Kasabay naman ito, nagpatrolya ang NV-314, US-8 at Falcon 50 fighter jets upang palakasin ang aerial awareness at seguridad ng karagatan upang mapanatili maayos ang command at control operations ng naturang ehersisyo. Nagsagawa rin sila ng Division Tactical Maneuvers at Photo Exercise na nakatuon naman sa pinagsamang tactical formations at disciplined seamanship ng mga kalahok na bansa. Ayon sa Chief ng Western Naval Command Public Affairs na si Elaine Collado, patuloy na pinagtitibay ng exercise Sama-Sama 2025 ang pagtutulungan ng mga katuwang na bansa upang maisulong ang katatagan sa rehiyon, kooperasyong pandagat at malayang Indo-Pacific region. Inaasahan namang magsasagawa ng Surface Action Group versus Surface Action Group serial ang mga kalahok sa susunod na 24 oras upang subukin ang militar sa koordinasyon, maneuver warfare at strategic decision-making sa real-time maritime scenarios. Namataan ng Philippine Coast Guard ang isang istruktura at buoy sa BAJO de Masinloc habang nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Operation. Tinukoy ng PCG ang precise coordinates ng istruktura at ikinumpara ito sa mga lumang satellite image. Dito ay napag-alaman nila na halos 2 taon nang naroroon ang naturang istruktura. Maliban rito, nakita rin nila ang isang yellow buoy sa halagang bahagi o hilagang bahagi ng BAJO de Masinloc makalipas lamang ang isang araw kung saan nakakita rin sila ng ganito sa sentro ng shoal. Samantala, nakaranas naman ang operasyon ng Maritime Domain Awareness Flight ng agresibong panghihimasok mula sa puwersa ng People's Republic of China.
Ayon sa PCG, habang nasa himpapawid ang kanilang aircraft, dumaan sa ilalim nito ang isang helicopter ng People's Liberation Army o PLA Navy ng China. Pagkaraan nito, isang PLA Air Force Shenyang J-16 fighter jet ang lumipad upang gambalain at ilagay sa panganibang ligtas na ruta ng PCG. Sinabi ng PCG na hindi makatarungan ang kanilang ginawa dahil nalagay sa panganib ang kanilang mga tauhan at ang mga journalists na kasama sa misyon. Sa kasalukuyan, nasa 245 diplomatic protests na ang ipinasa ng Philippine government laban sa panghihimasok ng China sa West Philippine Sea ayon sa Department of Foreign Affairs. Umabot na po sa 76 na katao ang nasawi sa tumamang magnitude 6.9 na lindol sa Bogo City, Cebu. Ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa pinakahuling situational report ng ahensya, lahat ng mga nasawi sa kalamidad ay patuloy pa rin biniberipika at lahat ng mga ito ay nagmula sa Region 7 o Central Visayas. Kinukumpirma rin ng NDRRMC ang napaulat na 559 na sugatan dulot ng paglindol. Sumampa po sa 216,962 na pamilya o 748,025 individuals ang apektado ng tumamang kalamidad. Nakapagtala naman ang ahensya ng 126,932 na mga tirahan na napinsala habang 7,295 naman ang nawasak dahil sa trahedya. Patuloy pa rin ang pagsasagawa ng relief, rehabilitation at service restoration efforts ng pamahalaan sa Bogo City. Inanunsyo ng Canada na magbibigay ang Canberra ng 650,000 Canadian dollars o katumbas po yan ang aabot sa 26.9 million pesos para palakasin ang disaster relief efforts sa Pilipinas matapos ang magkakasunod na kalamidad na tumama sa bansa. Ayon kay Canadian Secretary of State for International Development Randip Saray, committed ang Canberra na matugunan ang mga pangangailangan ng Pilipinas, partikular na ang vulnerable ang bansa ngayon sa mga natural disaster. Tinukoy pa ng kalihim na naglaan ang Canberra ng $350,000 sa World Vision Canada, isang miyembro ng humanitarian coalition para magpadala ng relief items at emergency shelter sa pamamagitan ng Canadian Humanitarian Assistance Fund. Iaabot naman ng Canada ang $250,000 na halaga ng tulong sa Philippine Red Cross para pondohan ang patuloy na humanitarian operations nito sa Cebu. Habang ang natitirang $50,000 ay ipagkakaloob ng Canada Fund for Local Initiatives sa Filipino nonprofit organization na Angat Pinas Incorporated para sa relief operations sa Cebu. Mula pa noong 2023 ay nakapag-abot na ng tulong ng Canada sa Pilipinas nang aabot sa 45.8 million Canadian dollars na halaga ng development assistance funding. Nagbabala po ang Philippine Space Agency o PHILSA na maaaring bumagsak ang Long March 88 rocket ng China malapit sa katubigan ng Palawan, TUBATAHA, REEF, Natural Park at Basilan. Sa inilabas na advisory ng ahensya, tinukoy nila ang mga sumusunod na maaaring maging drop-off points ng rocket debris. 118 nautical miles mula sa El Nido, Palawan. 127 nautical miles mula sa Puerto Princesa, 45 nautical miles mula sa TUBATAHA Reef Natural Park at 34 nautical miles naman mula sa Haji Mutamad, Basilan. Kinumpirma ng PHILSA na pinalipad ang Long March 88 rocket ng China sa Hainan International Commercial Launch Center sa Wenchang, Hainan. Pinayuhan naman po ang publiko na huwag lapitan ng mga debris dahil malaki ang potensyal nito nga maglaman ng mga nakakalasong kemikal katulad na lamang ng rocket fuel. Susunod, Taiwan naglabas ng ulat ukol sa troll army ng China. Hamas na isoli na ang lahat ng labi ng kanilang mga bihag na Israeli. At US President Donald Trump pinayagan ng CIA na magsagawa ng operasyon sa Venezuela. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
From instant payment alerts through Sound Pay to seamless transactions with the GCash for Business portal, find out how technology is making business success just a tap away. I wanted to create po something that is truly mine. My ideas, everything. And then eventually, that passion became like a bread and butter na also for me. It's ushering the micro, small, and medium enterprises into the easy era of doing business. Open for Business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sunday 25. Ngayong panahon ng bagyo at habagat, huwag kalilimutan ang ASPL. A. Alamin ang sitwasyon sa paligid mo. S. Siguraduhin ang kaligtasan ng pamilya. P. Paghandaan ang posibleng sakuna. At higit sa lahat, ugaliing N. Nakatutok sa tamang impormasyon. ASPN, ano sa palagay nyo? Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa Net25! Sa Net 25. Naglabas ang Taiwanese government ng ulat ukol sa pagdami ng cyber attacks ng Beijing. Kasabay ito ng babala ng Taiwan ukol sa lumalaking online troll army ng China na naglalayong yurakan ang imahe ng Taiwan sa internet. Ayon sa ulat ng National Security Bureau, tumaas ng 17% ang cyber attacks laban sa kanilang pamahalaan ngayong taon kung ikukumpara noong 2024. Sa ngayon, umaabot na sa 2.8 million hacking attempts per day ang pinipigilan ng Taiwanese government mula sa dating 2.4 million. Kabilang sa mga pangunahing target ng mga pag-ataking ito ang sektor na pangkalusugan, depensa, telekomunikasyon at enerhiya. Dagdag pa nito, umaabot na sa higit 10,000 social media accounts ang naitala na may abnormal activity. Ginagamit ng mga operasyong ito ang dark web, forums at kahit media channels para manipulahin ang publiko lalo na sa issue tungkol sa halalan at usaping kalakalan sa pagitan ng Taiwan at Estados Unidos. Nasa 1.5 million fake messages din ang kanilang nahaharang kada araw sa Facebook na naglalayong isulong ang One China Principle at bawasan ang tiwala ng tao sa gobyerno ng Taiwan. Para sa gobyerno ng Taiwan, bahagi ito ng tinatawag nilang gray zone na estratehiya mula sa Beijing. Hindi direktang digmaan, pero sistematikong pananakot at paninira sa estado ng isang bansa. Nililigawan na po ngayon ni Sanai Takaichi ang Japan Innovation Party o JIP upang makakuha ito ng boto mula sa partido bilang paghahanda na rin sa nalalapit na halalan na magtatakda naman ng bagong Prime Minister ng Japan. 新総裁は一定の改革姿勢は見られました。ご決意も伺いました。しかしながら主犯指名が迫る中、時間もございません。我々の要望に対して自民党からの明確かつ具体的な協力が得られず、これらの改革が実現不可能なのであれば、とても主犯指名で高市早苗と書くことはできない。 Matatandaang noong Biyernes ay nabuwag ang koalisyon ng Liberal Democratic Party at Kumaito. Ito ay kasunod ng hindi pagkakasundo ng LDP at Kumaito hinggil sa mga isyu ng pondo at iba pang ideolohiya. At dahil dito ay bumaba ang tsiyansa ni Takaichi na makakuha ng mayoryang boto ng parlamento upang maging bagong Prime Minister ng bansa. Nagkaroon naman ng pag-uusap sa pagitan ni Takaichi at JIP Chief Hirofumi Yoshimura kung saan ipinahayag ng partido ang suporta nito sa kandidatura ni Takaichi. Magpupulong din si Takaichi at ang co-head ng JIP na si Fumitake Jujita kasama ang iba pang opisyal ng partido upang pag-usapan naman ang ukol sa Second Capital and Social Security Reform. Hindi
Hindi naniniwala ang Estados Unidos na gusto ng China na maging agent of chaos. Ito ay matapos ang bagong paghihigpit sa rare earth minerals export ng Beijing. Si Ana Cui para sa report. Hindi malinaw para kay U.S. Treasury Secretary Scott Bessent kung ang restriction sa pag-export ng rare earth minerals ng China ay pinagkasunduan ba o hindi ng trade negotiating team ng Beijing. Tinawag itong global supply chain power grab ni U.S. Trade Representative Jamieson Greer. Last Wednesday evening, China announced a sweeping expansion of its export controls on rare earth elements and rare earth processing equipment, as well as technologies related to batteries, vehicles, industrial diamonds, and super hard materials. To be clear, this is not just about the United States. These actions, if implemented, would apply to the entire world. China's announcement is nothing more than a global supply chain power grab. While China has taken a number of retaliatory trade actions against the United States, Europe, Canada, Australia, and others in recent years, this move is not proportional retaliation. It is an exercise in economic coercion on every country in the world. Sa sidelines ng taunang pagpupulong ng International Monetary Fund at World Bank, sinabi ni Bessent na isang opisyal ng China ang nagpakita ng walang imbitasyon sa Washington. Gayunman, sinabi ni Bessent na hindi siya naniniwalang gustong maging agent of chaos ang Beijing. This individual was very disrespectful. And I'll tell you that we've had 4 rounds of talks, Geneva, London, Stockholm, and Madrid, and both sides approached them with great respect, and this individual did not. He showed up uninvited in Washington and said, quote, China will cause global chaos if the port shipping fees go through. So I don't believe that China wants to be an agent of chaos. Naunang inanunsyo ng China ang isang major expansion ng rare earths export controls nito. Sumunod na tumugon si US President Donald Trump ng bantang pagtataas ng taripa sa mga produkto ng China sa triple-digit levels. Nagkagulo ang financial market sa US-China relations. Gayunman, sinabi ni Bessent na ayaw ng Washington na palalain ang trade conflict sa China. Aniya, handang makipag-usap ang Pangulo kay Chinese President Xi Jinping sa South Korea ngayong buwan. As the President said, we want to help China, not hurt it. If some in the Chinese government want to slow down the global economy through disappointing actions and through economic coercion, the Chinese economy will be hurt the most. And make no mistake, this is China versus the world. They have put these unacceptable export controls on the entire world. China is a command and control economy, and we and our allies will neither be commanded nor controlled. They are a state economy, and we are not going to let a group of bureaucrats in Beijing try to manage the global supply chains. Ayon kay Bessent, araw-araw na nag-uusap ang dalawang bansa para isaayos ang pulong ng mga leader. Hindi rin aniya gusto ng Washington na humiwalay sa pinakamalaking ekonomiya ng mundo. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inanunsyo na ng Pakistan at Afghanistan ang isang ceasefire deal ilang araw matapos ang pinakabagong engkwentro sa kanilang border. Ito ay kasunod ng apela ng mga regional powers kabilang na ang Saudi Arabia at Qatar na nangangambang lalong lumala ang kaguluhan sa rehiyon kasabay ng unti-unting pagbabalik ng Islamic State groups at Al-Qaeda. हमारे दोस्त ममालिक जैसा कतर और सऊदी अरबिस्तान उन्होंने ख्वास्ता उन्होंने तलब किया कि अभी जंग रुकना चाहिए तो हमारे तरफ से जंग रुका हुआ और अभी हालात कंट्रोल में हैं तो हम अच्छा ताल्लुकात चाहते हैं. Ayon sa Pakistan Foreign Ministry, hinihiling umano ng Afghanistan ang tigil putukan na inaasahang tatagal ng 2 araw. Subalit ayon naman kay Taliban spokesperson Zabihullah Mujahid, ito ay isinulong na ng Pakistan. Nagsimula ang tensyon ng bombahin ng puwersang Pakistani ang spin buldak sa Kandahar, kung saan higit 100 ng Afghan ang nasawi at mahigit 100 ang sugatan.
Itinanggi naman ng Pakistan na sila ang umatake sa mga sibilyan at sinabing lumalaban lamang sila sa mga unprovoked assaults. Kasabay po nito, 5 katao ang patay at 40 ang sugatan na naitala sa sunod-sunod na bomb attacks sa Kabul. Ayon po yan sa humanitarian group na Emergency NGO. Napakawalan na ng Hamas ang lahat ng bangkay ng mga bihag na Israeli bilang bahagi ng prisoner exchange deal. Ito ay kapalit ng 45 labi ng Palestinian detainees na ibinilik nito sa pamamagitan ng Red Crescent. Kinumpirma ng Israel na ang 2 kabaong ay dinala sa Tel Aviv para sa forensic identification. Sa kabuuan, 10 bangkay ng mga bihag na ang naibigay ng Hamas habang 10 rin ang hindi pa naibabalik. Ayon sa Al-Qassam Brigades ng Hamas, natupad na ng kanilang grupo ang kanilang obligasyon sa kasunduan sa pamamagitan ng pagpapalaya sa lahat ng buhay na Israeli hostages at pagbibigay ng mga bangkay na kanilang na-recover. Dagdag nila, ang pagkuha ng natitirang labi ay mangangailangan ng malawakang operasyon at espesyal na kagamitan. Samantala, kinumpirma ng Gaza Health Authorities na 45 na mga labi ng mga Palestinong detainees ang naibalik sa Gaza bilang bahagi naman ng kabuuang 70 bangkay na naitransfer na mula Israel. Ayon kay US President Donald Trump, posibleng payagan niyang muling umatake ang Israel sa oras na hindi tuparin ng Hamas ang kanilang kasunduan. Nangyari ito matapos manawagan si Trump sa Hamas na magdisarma kung kinakailangan. How long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen? Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them. How will you do that? I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games. Okay? Now, we did something monumental. We got the hostages back. That was the first thing we had to do. Above all else, get the hostages back. Now, they misrepresented because we were told they had 26, 24 of dead hostages, if we can use those terms. And it seems as though they don't have that. Nanindigan naman ng Hamas na non-negotiable ang pagdisarma ng kanilang grupo. Inanunsyo ng bagong military leader ng Madagascar na si Michael Arandrianirana na siya ay malapit ng manumpa bilang presidente ng bansa. Ito ay matapos ang kudeta na nagpatalsi kay President Andry Rajoelina. Tingadraindray zay umandy nanao ny fanambarana rehefa avy eo namoaka ny azy ny ACC rehefa namoaka ny azy ny ACC zahay olona nalàna ny ara-dalàna no arahana ara-dalàna ny zavatra nataon'ny ACC marina fa tsy mamaly ny zavatra tianay natao sy ny etaeta ny GNZ ny akamarony fa iny aloha ny lalàna dia iny no arahantsika rehetra. Tumakas palabas ng bansa si Rajoelina bago ito ma-impeach ng mga mambabatas. Sa kabila nito ay tinututulan pa rin niya ang pag-agaw ng kapangyarihan at tumangging magbitiw sa pwesto sa gitna ng mga malawakang protesta at pagkawala ng suporta ng militar. Ayon naman kay Arandrianirina, kinuha na ng militar ang pamahalaan at binuwag ang lahat ng mga institusyon ng Estado maliban sa lower house o National Assembly habang pansamantalang siya ang namumuno sa bansa. Domestic security and rule of law, mga bagay na binigyan diin ng Canada sa pagpapalalim ng ugnayan nito sa India. Catherine Gao para sa report. Domestic public security. Iyan ang approach ng Ottawa ayon kay Foreign Minister Anita Anand sa pagpapatatag muli ng ugnayan sa New Delhi. Nasa India si Anand para sa isang official visit. Noong 2023, inakusahan ng Canada ang senior Indian diplomats ng kaugnayan sa pagpatay sa isang Sikh activist. Nagkaroon ng tensyon ng relasyon ng dalawang bansa sa loob ng halos 2 taon matapos akusahan ni dating Prime Minister Justin Trudeau ang New Delhi na sangkot ito sa pagpatay kay Canadian Sikh separatist Hardeep Singh Nijjar. Itinanggi ng India ang mga aligasyon at inakusahan naman ng Canada ng pangungunsinte sa separatist group sa bansa. Pero dahil sa taripa ng US sa Canadian goods, sinabi ni Prime Minister Mark Carney na kailangan mag-diversify ng kalakalan ang Ottawa at palakasin ang ugnayan sa malalaking bansa, kabilang ang mga nakaalitan nito.
From a Canadian standpoint, we consider it extremely important to protect the domestic population from foreign interference, from transnational repression, and from any contravention of the criminal code or the rule of law on Canadian soil. That is a priority not only for me as Minister, but for our entire government, including the Minister of Public Safety, as well as the Prime Minister himself. Nagkasundo ang India at Canada na buhayin na naman ang kanilang ugnayan at nangakong magsasanib puwersa sa kritikal na mga mineral, kalakalan at agrikultura. Matatanda ang India ang top source ng Canada para sa pansamantalang foreign workers at international students. Pero dahil sa aligasyon ni Trudeau noong 2023, nagkaroon ng backlog sa applications. Ayon kay Anand, suportado ng gobyerno ang pagnanais ng mga paaralan sa Canada na tumanggap ng international students. We are very keen to support Canadian academic institutions and their desire for additional students internationally. And in particular, what we stressed yesterday was the importance of Indian students in Canada. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inaprubahan ni U.S. President Donald Trump ang Central Intelligence Agency o CIA na magsagawa ng operasyon sa Venezuela. I authorized for two reasons, really. Number one, they have emptied their prisons into the United States of America. They came in through the, they came in through the border. They came in because we had an open border policy. Bahagi ito ng pinaigting na hakbang ng Estados Unidos upang ma-pressure ang pamahalaan ni President Nicolas Maduro ukol sa polisiya nito sa droga at imigrasyon. Sa ulat, ang nasabing kautosang ito ay naglalayong patalsikin si Maduro sa kapangyarihan. Samantala, kinundena ni Venezuelan President Nicolas Maduro ang desisyong ito ni U.S. President Donald Trump na ituloy ang CIA operations sa gitna ng tumitinding tensyong militar sa pagitan ng Estados Unidos at Venezuela. No a los golpes de Estado dados por la CIA, que nos recuerda tanto a los 30,000 desaparecidos por la CIA en los golpes de Estado contra Argentina. Al golpe de Estado de Pinochet y los 5,000 jóvenes asesinados y desaparecidos. ¿Hasta cuándo golpes de Estado de la CIA? América Latina no los quiere, no los necesita y los repudia. Así que la paz se gana, no tengo ninguna duda. La paz se preserva. Tumugon din si Colombian President Gustavo Petro hinggil sa plano ni Trump kung saan sinabi niyang posibleng maapektuhan ang kanyang bansa dahil kalapit nito ang Venezuela. Yo la verdad no soy muy amigo de las políticas que se agencian en el gobierno actual de Venezuela porque no lo reconocí. No voy allá. Pero yo sé que puede pasar en Colombia, y esa sí es mi responsabilidad, si allá caen misiles. O, como anuncian hoy, si empieza por tierra una actividad violenta de agentes de la CIA, dicen, o de mariners, o, como ya sabemos, de misiles sobre la población civil desarmada, sea de la cadena del narcotráfico o no sea. Magbabayad ang Russia, yan po ang babala ni US Defense Secretary Pete Hegseth kung hindi ititigil ng Moscow ang agresyon nito laban sa Kyiv. Mika Jamawas para sa balitang yan. Matibay na kapangyarihan lang ang nirerespeto ng mga lumalaban. Pahayag ito ni U.S. Defense Secretary Pete Hegseth habang hinihikayat ang U.S. allies na patuloy na tulungan ang Ukraine na ipagtanggol ang sarili. All countries need to translate goals into guns, commitments into capabilities, and pledges into power. That's all that matters, hard power. It's the only thing belligerents actually respect. Your continued investment and leadership
are vital to helping Ukraine defend itself and to bring an end to this conflict. Peace through strength. Hinimok din ni Hegseth ang mga kaalyado na dagdagan ang pamumuhunan sa Prioritized Ukraine Requirements List o PURL program. Ang programang ito ang ipinalit sa US arms donation sa Ukraine na ngayon ay sumisingil na sa allies na bayaran ang US weapons deliveries. Nagbabala si Hegseth na kung hindi ititigil ng Russia ang gyera nito sa Ukraine, pagbabayarin sila ng US. Now, if this war does not end, if there is no path to peace in the short term, then the United States, along with our allies, will take the steps necessary to impose costs on Russia for its continued aggression. If we must take this step, the U.S. War Department stands ready to do our part in ways that only the United States can do. Tiniyak ni Hegseth na si Pangulong Donald Trump ang tatapos ng Russia-Ukraine war. War that started on President Trump's watch, but it will end on his watch. So let us seize this moment, strongly forge peace in Ukraine, and let's bring peace through strength. Samantala, nangako naman ang Germany na palalawakin ang suporta sa Ukraine. We will continue and expand our support for Ukraine. With new contracts, Germany will provide additional support amounting to over 2 billion euros. This will include a Pearl package to totaling $500 million. The package addresses a number of urgent requirements of Ukraine. It provides air defense systems, Patriot interceptors, radar systems, and precision-guided artillery, rockets, and ammunition. Mika Jumawas, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nag-aalok ang mga Mexican drug cartels ng pabuya para sa mga individual na makakapatay ng mga ICE at CBP agents. Naglabas ng babala ang US Department of Homeland Security o DHS ukol sa tiered bounty system na ipinalabas ng mga Mexican drug cartels laban sa nangyayaring immigration raid sa Estados Unidos. Ayon sa naturang impormasyon, magbibigay ang mga kartel ng $2,000 para sa makapagbibigay ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ng mga bahay ng mga ahente, $5 hanggang $10,000 naman para sa mga matagumpay na maengkwentro laban ang mga opisyal, habang $10 hanggang $50,000 naman ang ibibigay sa pagpatay ng mga matataas na opisyal ng mga naturang ahensya. Kasunod ito ng malawakang pagmomobilisa ng Immigration and Customs Enforcement o ICE at Customs and Border Patrol agents sa Chicago, Los Angeles, Portland at iba pang mga lungsod bilang parte ng closed border policy ni US President Donald Trump. Ipinahayag na ginagamit ng mga kartel ang mga spotters sa rooftop, radyo at surveillance techniques upang subaybayan ang galaw ng mga ahente sa mga naturang lungsod. Inilabas ang naturang bulletin batay sa impormasyong nakuha ng DHS mula sa mga nahuling miyembro ng Latino Kings, Sinaloa Cartel, MS-13 Tren de Aragua at iba pa. Sinabi rin ni DHS Secretary Kristi Noem na ang mga ahente ng immigration ay hindi magpapatinag at sila ay hindi magpapatinag sa harap ng mga panganib at ambushes, drone surveillance, death threats at iba pa. So we're hardening all of our buildings and making sure that we have more security measures, snipers on the roof, people to protect our law enforcement while they're out there on the streets. But what I'm also doing, sir, is, and with your authority, is we're purchasing more buildings in Chicago to operate out of. We're going to not back off. In fact, we're doubling down, and we're going to be in more parts of Chicago in response to the people there. And then I was there a few days ago and looked at some facilities that we can deploy more law enforcement out of. Nagbabala si US President Donald Trump na ang anumang bansang magpapatupad ng mga patakaran ng BRICS ay papatawan nito ng karagdagang taripa. Binubuo ng mga bansang may emerging economies ng BRICS, kasama na po rito ang Brazil, Russia, India, China at South Africa. Sumali na rin sa BRICS ang Saudi Arabia, Egypt, United Arab Emirates, Ethiopia, Indonesia at Iran. Tinawag ni Trump na pag-atake sa dolyar ang ginagawang pagsali ng ibang bansa sa BRICS. Inakusahan din niya ang BRICS nations na pinapahina nito ang lakas ng US dollar. Tiniyak din ni Trump na ipagtatanggol ng kanyang administrasyon ang pandaigdigang posisyon ng dolyar. BRICS was an attack on the dollar.
And I said, you want to play that game, I'm going to put tariffs on all of your product coming into the U.S. They said, like I said, we're dropping out of BRICS. And BRICS is like, they don't even talk about it anymore. Scott, you Susunod, Ecuador niyanig ng sunod-sunod na pagsabog. Johnson & Johnson kinasuhan sa English High Court. At YouTube, natamaan ng major outage sa Estados Unidos. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Nagulat naman ang mga trabahador sa Guanambi Solar Park sa Brazil na biglang nabuo ang isang malaking dust tornado sa nasabing lugar. Ayon sa lokal na ulat, iniwasan ng mga trabahador ng Solar Park ang malaking buhawi dahil sa lakas ng bugso ng hangin na nadala nito. Hindi naman nagdulot ng pinsala ang dust tornado at kinalaunan ay nalusaw na rin ito. Paliwanag po ng mga eksperto, nabubuo ang isang dust tornado kapag nagsama ang mainit at malamig na hangin sa isang lugar. Iniulat ng United States Geological Survey na niyanig ng magnitude 6.7 na lindol ang Papua Province ng Indonesia. Sa report ng ahensya, natagpuan ang epicenter ng lindol sa 200 kilometers ng siyudad ng Abepura, na tahanan ng mahigit 62,000 katao. May lalim ang lindol na aabot sa 70 kilometers. Hindi naman naglabas ang tsunami warning ang Pacific Tsunami Warning Centers matapos ang naturang lindol. Sa ngayon, inaalam pa ng mga otoridad ang kabuuang pinsala na dulot ng pagyanig ng lupa. Pinaghahanap pa rin ng mga otoridad kung sino nga ba ang suspect sa sunod-sunod na pagsabog sa mga lungsod ng Esmeraldas at Guayaquil. Ayon sa pulisya, nagdulot ng malalakas na pagyanig sa isang gusali ang malakas na pagsabog ng isang bomba mula sa isang sasakyan. Ilang tulay din ang nasira dahil sa bombang itinanim ng mga hindi pa nakikilalang salarin. Kaagad na lumika sa mga residente sa mga nasabing lugar dahil sa peligrong dulot sa kanilang kaligtasan. Inaalam na ng pulisya kung may kaugnayan ba ang mga insidente sa operasyon ng mga armadong grupo sa Ecuador. Naging palaisipan sa mga netizens ang pagkamatay ng Chinese actor na si Yu Menglong o mas kilala bilang Alan Yu matapos ideklarang aksidente ang kanyang pagkakahulog mula sa isang gusali kamakailan.
Iginit ng management ni Yu walang foul play ang nakita sa insidente at sinabing kalasingan ng biktima ang naging dahilan kung bakit nahulog ito. Hindi napigilan ang pagdami ng mga espekulasyon sa social media hinggil sa tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Nandyang may hinihinalang autopsy reports at pagkalat ng mga video footage ng pangbubugbog umano kay Yu, ngunit wala sa mga itong napatunayang totoo. Higit na ikinagulat ng publiko ang nakababahalang pattern na lumitaw kung saan si Yu ang ikasyam na artista mula sa iisang talent agency na namatay sa nakalipas na 2 dekada. Kabilang sa mga naunang nasawi sa ilalim ng parehong kumpanya ay namatay din sa aksidenteng pagkahulog. Patay ang isang Amerikanong turista matapos pagsasaksakin sa isang kalye sa Portugal. Alamin po natin ang mga detalye mula kay Tereling Cunanan. Pagnanakaw ang motibo ng mga sospek sa pagkamatay ng isang American tourist sa resort town ng Cascais, malapit sa kabisera ng Portugal. Ayon sa pulis, isang Amerikano ang nagtamo ng malalalim na saksak sa muka at braso. 3 sospek ang pinaghahanap pa. Ayon sa mga otoridad, lumapit ang mga sospek sa turista na pabalik sa tinutuluyan nito. Nagkaroon ng gulo at tumawag ng tulong ang unang biktima. Isang Amerikano ang sumubok na tumulong pero doon na sila pinagsasasaksak ng isa sa mga sospek. Herlin Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Hahampasin ng baston sa Singapore ang mga taong nambubudol o yung mga scammers. Ito ay sa ilalim ng reforma sa batas kriminal sa nasabing bansa. Aabot sa 6 hanggang 24 na hampas ng baston ang pwedeng iparusa sa scammers at mga miyembro o recruiters ng scam syndicates. Si Thomas I. Likeness for that report. Since 2019, Singapore has lost nearly $3.5 billion to scams. Last year alone, scammers scooped up more than $1 billion from their victims, and in the first 8 months of this year, $600 million has flowed into the coffers of scammers. The government has made fighting this crime a top priority, and they hope the painful punishment of caning will serve as a deterrent. As well as the people behind the frauds, people who assist them will also face caning. Those who launder scam proceeds or provide national identification credentials and mobile phone SIM cards to scammers could get up to 12 strokes. Offenders who have not taken reasonable steps to ensure their credentials are not used to commit scams may also be caned. Caning as punishment in Singapore dates back to the 19th century during the period of British colonial rule. It remains on the books for some 161 offenses. Judicial caning is only used on male offenders under the age of 50. Women are exempt. Specially trained prison staff administer the punishment using a long, thick rattan cane on the offender's buttocks. Thomas I. Likeness, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon naman sa bagong report ng World Meteorological Organization, umabot na sa pinakamataas na antas ang carbon monoxide o dioxide na naiipon sa atmosphere ng ating planeta. Pinangangambahan din na lalo itong magpapainit sa planeta at magdudulot pa ng extreme climate events. Jonah Marilyari para sa report. Mula 2023 hanggang 2024, ang global average concentration ng carbon dioxide ay tumaas ng 3.5 parts per million. Ito ang pinakamalaking pagtaas mula nang inumpisahan ang makabagong pagtatala noong 1957. We have highest ever observed levels of main greenhouse gases, CO2, methane, and N2O. And if we put it in a historic perspective, we can actually reproduce and do similar measurements as we do now by analyzing the small bubbles of the air which is trapped in the ice. We can go back to 800,000 years. So the current levels of CO2, methane, and nitrous oxide are the highest during the history of observations and going back to at least 800,000 years. Inilabas ang report isang buwan bago ang United Nations Climate Change Conference sa Brazil.
Ayon sa report, dahilan ng pagtaas ng carbon dioxide levels noong isang taon ay ang pagsunog ng fossil fuels at pagdami ng wildfires, partikular sa South America. Binigyang diin sa report ang mga kailangan para mabawasan ang emissions. Tumaas din ang concentrations ng ibang mahalagang greenhouse gases, methane at nitrous oxide, 16% at 25% kontra sa pre-industrial levels, habang 52% naman ang itinaas ng carbon dioxide. Every single molecule which is emitted in the atmosphere will have a global impact. And I usually use a pretty simple comparison that if you can imagine the CO2 molecule as a small heater, which is actually absorbing the infrared radiation or heat from the Earth's surface and then flies in the atmosphere and re-emits this heat back into the atmosphere, that causes an increased heating. So the more molecules we have, the stronger is the impact on climate. Halos 50% ng carbon emissions ang sinisipsip ng kagubatan, lupa at karagatan. So we use it as a collector of all our exhausts, basically. So the atmosphere is a collector of our exhausts. We rely on the natural systems to help us offset our impacts, and those systems are so stressed that they start producing their help. Tulad na lang ng mga puno sa Amazon na na-stress dahil sa pagtaas ng temperatura at ang kakulangan ng pag-ulan sa tinatawag na periodic warming sa Eastern Pacific Ocean. Mas kilala ito bilang El Niño noong 2023. Gayon din ang naranasang tagtuyot hanggang 2024. The areas of the Amazon which are deforested, the largest deforested areas, they are, for the last 10 years when we have the analysis, they are emitting more CO2 than they are absorbing. So the common notion that if you have a forest, it should absorb, it actually needs to be corrected in a sense that it's a living thing, and it's super alerting. Because you can imagine, as I said, the forests are taking up 25% of human emissions. If you have no forest or the forest is stressed, then there is no uptake plus the forest respiration. We need to be very concerned with those climate feedback. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hindi na muna babayaran simula ngayon ang US Air Traffic Controllers dahil ito sa nagpapatuloy na government shutdown at wala na ring pondo para sa kanilang sweldo. Gayunman, kailangan pa rin nilang pumasok sa trabaho. Si Bernhard Gonzaga para sa report. Pwede ngayon ng US Air Traffic Controllers na tumatao sa mga touring tulad nito. Tinanggap ng higit sa 13 pulis trapiko na himpapawid ang malamang ay huling sweldo nila ngayong buwan. Ito ay kung hindi mareresolba ang government shutdown sa darating na 2 linggo. At ito pa, kulang ng 2 araw ang tinanggap nilang bayad. Para kay Air Traffic Controller Peter Lefevre, stressful na nga ang pagbabantay sa himpapawid tapos ay wala pa silang sesweldohin. Air traffic control is inherently a stressful job. It's one in which it requires intense focus every day. We have to be 100% right 100% of the time. Not knowing exactly how I'm going to have childcare for my kids or put gas in the car or pay the next mortgage payment adds a certain level of stress onto an already stressful profession. It's just very difficult the longer that this goes on. The more, any savings that I may have start to dwindle, and it's just really important that we all get paid as soon as possible for the work that we're doing. Ayon kay Nick Daniels ng Air Traffic Controllers Association, parami ng parami ang nagko-call in sick na controllers. At nag-aalala naman siya sa mga sumisipot para magtrabaho. We ask these controllers to do heroic efforts. They're unsung heroes. And yet every single day that they show up to work now, they don't know when they'll get paid again until the shutdown's over. And so many can say, well, you'll get paid eventually. Well, that doesn't pay the bills today. They can't plan for it, and this introduces a new risk to aviation. Ayon kay Daniels, dahil ilan sa controllers ang kumuha ng second job, pwede anya ito makadagdag sa fatigue. Nasa-stress din ang mga piloto dahil sa nasabing shutdown. Kahit bayad sila, ayon kay Jason Ambrosi ng Airline Pilots Association,
nag-aalala sila sa safety. It's hard to believe that those that keep us safe and secure, whether it's the air traffic controllers, the TSA agents of security, the safety inspectors, these folks are working without a paycheck. And they're expected to keep us safe and secure every day in the traveling and shipping public. This is crazy. Sinabi ni US Congressman Josh Gottheimer na lumikha ng problema ang shutdown. Aniya, bunga nito ang delays para sa travelers, katulad ng pagkaantala ng halos 40,000 flights nitong nakaraang linggo. Before the shutdown, air traffic controller shortages drove about 5% of all flight delays. Now air traffic control staffing issues account for 53% of all delays. In other words, the shutdown's having an impact. It's having an impact on flights, on cancellations, on delays, and on families, and of course, people doing business. It's affecting our economy. Hindi pa alam kung kailan matatapos ang shutdown. Patuloy ang sisihan ng dalawang partido at ilang Democratic governors naman ang sumisisi kay President Donald Trump. Bernard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kinasuhan sa English High Court ang drug maker na Johnson & Johnson dahil po sa aligasyon na nakapagdudulot ng cancer ang mga talc products nito. Inihain ng legal firm na KP Law ang lawsuit bilang sa kapakanan na rin na mahigit sa 3,000 individual na nagsasabing nagkaroon sila ng ovarian cancer o iba pang sakit dahil sa paggamit nila ng J&J's baby powder simula taong 1965 hanggang 2023. Giit ng legal firm, naglalaman ng mga talc products ng J&J ng carcinogenic fibers o mga sangkap na nakapagbibigay ng cancer. Ilan po sa mga ito ay katulad ng asbestos na maaaring magdulot ng mesothelioma, isang uri ng nakamamatay na cancer. Aabot naman sa $1.3 billion ang halaga ng lawsuit na isinampa laban sa J&J. Samantala, itinanggi naman ng J&J ang lahat ng aligasyon at iginiit na ligtas at mataas ang kalidad ng lahat ng kanilang talc products. Karagdagang counter-drone measures na maaaring magpalakas sa abilidad ng alyansa na labanan ang mga drones. Yan ang ipatutupad ng NATO ayon kay Secretary General Mark Rata nang magsalita siya sa isang meeting ng Defense Ministers sa Brussels. Si MJ De Guzman para sa report. Closely together but without any duplication. Ito ang isinagot ni NATO Chief Mark Rutte nang tanungin kung pinalalakas ba ng samahan at ng EU ang anti-drone projects nila. There is no duplication. Let me say it once and for all. The EU and NATO are working hand in hand, closely together. And we both know our strength. NATO's strength is in the capabilities, the military decisions, what you need basically to make sure that when it comes to anti-drone technology, we have what we have in place, what we need to have in place. Ayon kay Rutte, magdadagdag ang NATO ng anti-drone measures bilang pagpapalakas ng kanilang kakayahang labanan ang drones attacks. We also discussed our deterrence and defense posture and some of the ways in which we are innovating to deal with new and novel challenges, including those posed by drones. As a result, NATO will implement a number of additional counter-drone measures that will build on and expand and accelerate our ability to counter drones. Earlier this month, 9 allies came together along with Ukraine to support Denmark's ability to counter potential drone threats. I think this is a powerful example of the quick and effective cooperation that is made possible through NATO. Sinabi ni Rutte na pinag-usapan din ng alyansa ang mga paraan ng pagsuporta sa Ukraine at kung paano dedepensahan ang border nito matapos ang sunod-sunod na drone incursions sa Europe. Defensive alliance. We will remain a defensive alliance, but make no mistake. This defensive alliance is ready and willing to do what it takes to keep our 1 billion people safe and our territory secure. Today, ministers reaffirmed that we are increasing investment in defense, enhancing defense production, and stepping up our support to Ukraine. NJ De Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinamaan
Nagkaroon ng malawakang outage ang streaming platform na YouTube kung saan apektado nito ang milyon-milyong users sa Estados Unidos. Ayon sa outage tracker na Down Detector, mahigit sa 203,000 users sa Amerika ang nag-ulat na hindi nila magamit ang video service ng YouTube. Naapektuhan din ang ibang streaming products ng YouTube katulad ng YT Music at YT TV. Sa datos ng outage tracker, may 54% ng users nito ang nakararanas ng problema sa video at music streaming ng YouTube. Karamihan sa mga ito ay mula sa major US cities katulad ng Seattle, San Francisco, Los Angeles, Phoenix, Chicago, New York, Washington, D.C. at Detroit. Hindi pa naglalabas ng opisyal na pahayag ang YouTube ukol sa sanhi ng pagkaantala sa serbisyo nito. Hinala naman ng ilan na maaaring distributed denial of service attack ang dahilan ng outage pero hindi ito kinumpirma ng Google o ng YouTube. Samantala naayos na ng Team YouTube ang problema at maaari nang magamit muli ng mga users ang video at music streaming services nito. Patuloy na dinedevelop ng kumpanya na LimeChat ang kanilang artificial intelligence or AI na kaya ng palitan ng call center agents sa India. Layunin ng LimeChat na gawing obsolete ang customer service jobs gamit ang kanilang generative AI agents na kaya mag-asikaso na mahigit sa 10,000 queries kada buwan. Sinabi ng 28 anyos na co-founder nito na si Nikhil Gupta na kapag may LimeChat agent ka na, hindi mo na kinakailangan pang kumuha ng iba pa. Gamit ang natural language processing at machine learning, sinusuri ng sistema ang bawat mensahe. Inuunawa ang tono ng customer at naghahatid ng sagot na parang galing mismo sa tao. Gayunpaman, itinuturing ng LimeChat ang kanilang teknolohiya bilang hakbang patungo sa mas produktibong kinabukasan. Muli namang pinatunayan ni Yoshinobu Yamamoto ang kanyang husay nang nagpakita siya ng kahangahangang performance laban sa Milwaukee Brewers. Nakamit ni Yamamoto ang 9 innings, 3 hits at 7 strikeouts para sa 5-1 victory ng Dodgers. Sa bawat inning, naramdaman ng Brewers ang bigat ng kanyang ritmo habang dahan-dahang kumagat ang opensa ng Los Angeles mula kina Teoscar Hernandez, Shohei Ohtani at Max Muncy. Nagbigay pugay ang Dodgers fans mula sa magandang pangunguna ni Yamamoto sa laban. At mula sa bawat fastball at curveball ay ipinamalas niya ang disiplina ng isang veterano. Ipalalabas ng The Eras Tour final concert film at docu-series ng American singer-songwriter na si Taylor Swift sa darating na December 12. Naganap ang Eras Tour final show concert noong December 8, 2024 sa Vancouver. Ang docu-series na ito ay naglalaman ng 6 na episodes at behind-the-scenes documentary film na mapapanood sa Disney+. Tinaguri ang highest-grossing tour of all time ang Eras Tour ni Taylor Swift na kumita ng mahigit $2 billion sa ticket sales. At sa iba pa pong mga balita, inanunsyo ng Shin Young Culture Foundation ang mga nagwagi sa ginanap na Beautiful Artist Awards 2025. Tinanggap ng aktor na si An Yusop ang New Artist Award bilang pagkilala sa kanyang pagganap sa isang hit Netflix animated movie. Ipinagkaloob naman sa singer na si Insuni ang Good People Award sa pangunguna nito sa volunteer organization na Insuni and Good People at sa pagpapatakbo ng Haymel School kung saan kinilala ang kanyang pagkakawang gawa. Iginawad naman kay Director Park Chan-wook ang Film Artist Award dahil sa nag-iambag nito sa pagsikat ng mga pelikula ng Korea sa pandaigdigang takilya. Ilan sa mga kilalang obra ni Park ay ang mga pelikulang Old Boy, The Handmaiden at Decision to Leave. Inaasahang makatatanggap ng Oscar nomination si Park matapos kilalanin ang kanyang pelikulang No Other Choice sa Venice Films and Toronto International Films. Theater Artist Awards naman ang ibinigay kay Kwak Ji-suk at Achievement Artist Award naman kay Wang Ki-sung. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli, si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.